Kahit lupagpag na yung mga Hi, Merlin! Hello! Kanya-kanya diskarte na to. Dito first try. First sa marami kang tawag mabibingwit na mga ano. Yan, yun yung mga tao sa trato. Yan na siya. Tatango sa mga ilong. Nagsisek yung mga color. Oh. Rin. Anong Uy, may Adidas. Mura lang daw ang Adidas dito. Napataka po. Tupastos ka, hindi ako nag-iisip ng mga ganong bagay. Ano to? Dito tayo bibili, di ba? Kanin! Kanin! Try natin, dali. Pasok tayo. Rin, dito. Tumapat ka, dali. Sabihin mo kanin. Rin! Kanin! Sabihin mo, dali. Sorry. Kanin. Asian naman siya eh. Ay, sushi lang. What is the ingredient? Rice. Di ba ito na ano? Okay, that's good. Take out natin. Chicken and veg. Take out natin. Kayo nilang bumili. Ayaw mo din, ayaw mo na. Makikikain na lang ako. Okay. 3. Ay, wait.